Good morning mga paps! Patayan nyo na? Ano na? Tawag kaod no? Ano na sa list? Ano na? Tawag kaod? No. Okay, bikantuan. Tabi sa gwa ko ano ng kaod. Let's go. Kantuan sa gwa. Para nagakot-kot sila para sa MIWD, alagyan ng tubig. Okay lang, Les? Bisa mo na kakaod? Okay lang? Matiis mo? Can you deal with it? Okay. Woo! Mamaaw ka na eh. Wala pa sugar ng akong brain and the muscles. Almost baby na! Timpla kape. Kaya mga tawag nga tasigay lang. Pagpatak alas 10, ako na, absent ako na. Mayara ako mga around 15 minutes nga biyahe. Ligo ako kadali. Taksig lang nga pamahaw. Okay. Tasigay nga kaon. Okay, may kape. Why do you need to vlog it today? Ha? Why do you need to vlog it? Wala lang. Pampadamo content. Okay. Tasigay lang kita kaon. Okay, oh! I still have 20 minutes para hindi ako malate. So, dasigon ta ni. But, drive carefully, okay? Subong is Monday but it's holiday. Lipat ko kung anong holiday. Wala klase mga bata eh. Huwag ko kadulong sugat. Subong pakadto ako subong sa office para mag time in. Tapos sa office ma-PC mo siguro mga pagunting ko. Okay. Oh I gotta be faster than this. 17 minutes na lang absent ako. So karla ka. Latulat. 1 minute 37 seconds later. Nagkata na eh. Oop. Oh shit. Lagyan lang. What's up? Dinta? Lagyan lang ko. Banaw ko na yun. Hazard lang. Dali lang gid ko. Kaya. Sita pa po. Padayin mo lang pa. Say hi to the vlog, anay. Oh, late na ko. So hindi ako absent subong. Up next, mag-getcho ako sa SM. Patunting ako sa akon niya buhok. Good.
Chef, thank you again, Chef. Nga, gaw mo lang ko. Amo na nga dapat importante man niya mabuot ka mo sa mga security guards. Inobra man lang na nilang ilang responsibilidad mo. Saway-saway. Medyo budla man ang ilap obra kay kasamita pakikita kung sawayon ta. So kung pakiusapan mo man lang kag reasonable ang imo nga mga request, sugot man na sila. Yap mga paps, ay na kita sa SM. First hour gini sa SM, kaya bukas ang SM 10 o'clock di. Ito ay tawhay pa ng SM, which is good. Kay ma-vlog ko din, huya ko daan. Okay, tips load ako. So, pagunting ako. Almost 1 year na ako mag-vlog, pero huya ako gapon lang mag-vlog sa public ko. Doon sila mag-vlog sa public, dapat daw pa-cool ka lang. Wala effect. Mga tao katulog sa imo, ito nawentuhan daw. Nga, last lang, anong inadala ko. So, dapat subong ako New Year's resolution, pakapal na gidya. Total kung gina-embrace ko naman lang vlog life, dapat wala na giduya. So ay nakita sa favorite spot ko sa SM. Haircut. Thank you. Ay, barbero ko. Ang sunda lang? Sunda lang. Kung pwede man ka, kurukuritan, yung person lagi na kurit, tabla nila. Oh, okay. Woo! Guntingan ako. Hello na naman. Jilan lang na kayo, okay na ni. Mapuli ko kay manyaga ko. Hunger strike na ko. Next scene will be sa balay na. Ariyo. So just vlogging my day. So I'm back at home. Time to eat lunch. Tapos kaon sang lunch, malakat naman ako. Para sa malakat naman ako kay mayara ako sang daw shooting. Wow! Taping. Dads! Don't meron. Dads! Ano? I want to lucid dream. Ha? Lucid dream. What? Lucid dream. Lucid dream? You want to have a lucid dream? Di dapat sleep ka. Sleep! Okay. Kaya makanta? After lunch, Okay. At, oo, after lunch, madali, malamala 2 o'clock. Okay. No, Okay, I wanna use your Okay, phone. time to eat. Time to eat, ano yung hapon. This is my phone, first time to look. Really, no? Okay, tito, sunog mo na. Okay. That's. Okay, nakaunta. That's. Perfect. Okay, I'm gonna eat. I'm hungry. Makita mo ang mga problems. Okay, so, Diba? Kuwait tayo. too bad, no? Na-cancel lang ako ng appointment. Sa balas, kita ka. So, dili na lang ko sa balay. Ma-work na lang ko di. Oh, come on. Wala ka makita. Ay, Dad, we need to bring them to the beach. Nga man. Iway siya kita sang crab na nagaglagan sa balas. Away ka pa kita sang crab. Ay. Pagkaluoy sila. Under the sea. Hindi. Damo si Sebastian. Bilaan na sila. Cancel na nga ako ng appointment. So, dili na ako sa balay. Ubahon ko na lang na ako niya get up. Kag mabalik ako sa ako niya turunod eh. The next day. Alright. So, bay na lang ng kahapon. Ang kahapon na postpone to. Subong na yung continue. Upda na lang ko tayo ni Jel. Say hi, Jel. Okay. So, tapos ang video shoot, maano lang kami tayo yun, mga pa-SM. Mag-grocery kami ah. Okay, why na kami dakpon sa balay. Why na kami dakpon sa balay daan.
Sa mo lang na. I-continue ta ng video shoot. You know, artista na ko daan. Huyu na kamo mga fans ko, huyu. Ay nakita subang mo sa Mega World. Ate nga, amo yung tagiya sa showroom. Okay? Binabaligyan ka na sa bang showroom nila. Aging sinong baka. Tina. Camping, tapos naman yung princess de. Ay, tulong! Ay, tulog ako. Tulong. Okay. Tihana. So, amo na yung among director. Hindi ko yung direct. Creative director naman. Okay, kita ko yung script ko. Ha? Wow, okay. Nakita sa mayong angkol pa sa akon. Ewain ko sa mayong angkol. Ayos! Change location kami din sa Richmond Hotel. Kami diyo. Oo, dala ko kanya. Hindi way kaso maupod man ko din mo. Ay, amigo ko niyo. Oo, kaya na. So amo ni siyang amon yan new location ang sa babaw di sa Richmond nga pool deck. Amo ni itsura sa Iloilo Business Park ko na di ka sa 7th floor. Okay? So makita mo kitang Mega World Boulevard di oh, kagang mga condos to, kagang mall, is the mall. Tapos ini part ni siya sang festive walk parade. SM na to, punta. Okay. Nami isang view din nami. Okay? Sumabi na oh. So ako sinyo, baka lang mo condos dire para nami ang inyong view kag nami inyong neighborhood nyo. Township. Alright. Okay. So wrap up na kami din dire sa pool area. Kadto na kami sa office. And dito i-shoot ang last nga scene. Ano ni siya dapat to? Ano ni siya? Hindi Christmas tree? Okay. Sabi ko masagod ka mo manok. Yung korong. Okay. Yung siya korong. Ako subang si Mr. Andrew Sustiger sa iyang artwork. Sculpture niya siya, sculptor niya siya. Oo. Bro, mauna lang ko sa inyo guys ha. Okay? Okay, sir. Okay, bye-bye. Bye, sir. Up, amen. Una ako. Tapos na, mams. Okay na nga sa ganito. Okay, tapos na ang akong video shoot. Para man lang to sa sa promotional sang Iloilo Business Park. If you want to buy condominiums, you can contact me anytime. Link below sa website ko, tanawa sa description. Subong ma-SM na kami ni Mrs. Taga na? Okay, taka na siya ulat sa akon. No. Okay. Oo.